mga kababayan, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat mga kababayan. Nandito po ako ngayon sa Bicol, sa Lubad, Sorsogon, kung saan maulan ngayon, maulan na umaga sa inyong lahat. Ayan po, nasa tapat po tayo ng Lubad Heritage Center. Ayan guys. At may galab shoutout kay Brasa. Ayan, may galab shoutout sa dyan, Brasa. Thank you. Ayan, nandito po tayo guys sa Bicol. At tayo pauwi na mamaya ang alas 3. Uwi na tayo sa Maynila. Ayan, naisipan ko lang mag-live ngayon. Maulan na naman ang aking uwi. Ayan po, hindi ko alam kung kasalukuyang may bagyo na naman. So sana pagdasal niyo si Kaluto, si KBR TV. Ayan, magandang umaga sa inyong lahat, magandang tanghali. At sa mga commuters dyan, mga kababayan natin, ingat po kayo guys, maulan tayo ngayon, maulan na umaga sa inyong lahat. Ayan. Nandito tayo ngayon guys sa tapat ng Lubad Heritage Center. Ayan. Meron akong video dyan. Panoorin nyo na lang sa aking previous na video. Ayan. Ang lakas ng ulan guys. Ayan po guys yung Heritage Hotel or Heritage Center pala. Lubad Heritage. Diyos ko, sana makabiyahe kami, matuloy ang biyahe namin ngayong umaga, ay ngayong hapon. Pagdasal niyo si Kaluto guys, maraming salamat. Ayan, parang humina na yung ulan. Ayan, pasensya. Ayan, pasensya na, nabaligtad ko guys. Thank you, Brasa. Lailas Vlog, thank you. Oh, na-rotate ko pala. Pero may audio naman ano. May galab shoutout sa dyan, Brasa. Thank you for coming. Salamat, Brasa. May galab shoutout sa dyan. Sana mamaya sa biyahe ko, mga alas 3, sana tumila na to. Kumaulan na naman nung pumunta ako rito, may bagyo pa nga nung guys. Ito na naman. Nandito tayo guys sa harapan ng ano guys, Heritage. Ayan ang Lubad Heritage guys.
Brasa, nasa ano tayo, nasa Bicol tayo, Gubat, Sorsogon. Ayan, taga rito tayo sa ano, nagbisita tayo sa ating kamag-anak na mga yumao na. Dito tayo sa Bicol, Gubat, Sorsogon. Ayan. Wala akong magawa kanina, kaya sabi ko i-live ko kaya itong lakas ng ulan dito. Mukhang may bagyo na naman, guys. Sana makauwi ako ng maayos dyan sa Manila. Salamat, Brasa. Salamat, Brasa. Ingat. Ingat din, tol. Nasa ano ka ba, Brasa? Nasa abroad ka ba? Hello, Brasa. Nasa abroad ka ba? Wow, ang ganda naman dyan sa Macau. Maganda dyan. Nandiyan na yung family mo. Nandiyan na yung family mo, Brasa. Andiyan na yung family mo, Brasa. Nasa Macau na yung family mo, Brasa. Maraming salamat, Brasa, sa pagpunta sa aking live. Ayan, paki-share na lang po ang aking live para ano naman nila. Ayan, tumila na yung ating ulan. Ay, salamat. Makakauwi ako mamaya ng maayos mamaya. Wala na yung ulan, guys. Kaya may galab shoutout sa ating mga babayan dyan sa abroad. Ayan, sa aking mga kapatid kay Tatay Oweng, Team Blessing, sa Team Payaman, Team Achievers, Team Livewire. Ayan. Sa Team Rocha, ayan, may galab shoutout sa inyo dyan, guys, sa abroad. Lalo na kay Tatay Aweng, may galab shoutout sa dyan. At sa mga kapatid natin, mga kababayan natin, Luzon, Visayas at Mindanao, mag-iingat po tayo, maulan po tayo ngayon. At nandito po tayo ngayon sa tapat ng Heritage, Gubat Heritage Center. Ayan. Para kay katitilala ng malakas na ulan, guys. Kala ko may bagyo na naman. Sana mamaya sa pagbalik ko dyan sa Maynila, sana wala ng ulan. Maganda naman ang biyahe. Ayan, maraming salamat, guys. Ayan sa mga kababayan natin dyan dito sa Bicol, Kabikulan, sa aking batch na si Neri, live ako ngayon. Shoutout sa iyo dyan, Neri Farinas. Kay Alex Estrellado, ayan, guys. Alan Dicen and Ricky Espanyo.
Ayan. Ayan, shoutout sa inyo mga Bats 89 guys. Bats 89 shoutout sa United Bicolanos Worldwide at sa Gubatnon kami group. Ayan. So may love shoutout sa inyo lahat dyan. At sa mga kamag-anak ko dito sa Bicol, ayan, mga Sinares, mga Sinas, Escorel family, sa Benacobra family, at sa Inahi family, sa Peralta family, ayan, kay Leo Peralta, kay Ami Benacobra Inahi, tsaka kay Don, at tsaka kay Sarge Benacobra. Ayan, nag-love shoutout sa inyo dyan guys. At sa aking tropa, yung mga nakainuman ko nung video okay kami siya kay Noni, at saka dun sa isang hindi ko natandaan yung pangalan, si Tukayo. Ayan, shoutout sa inyo dyan guys. Kita-kits ulit tayo. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, tumila na guys, tumila na yung ulan.